Kami ang mga mahusay, matibay na humanay, na mga kataga pupunit at sa'yo'y lalakay. Kami ang mga mahusay, matibay na humanay, Pinoy estilo ang pamilya na sa'yo'y katatay. Ambog, wala ka sa'king Panama kahit kailan, hindi ka makakapasok dito sa aming koponan. Pilit ka man mag-practice at sa'min ay magpapansin, niluluhog pa rin kita sa lugar sa alisin. Dahil ang katulad mo, hindi na pwede pang bumanat. Nung niyaya namin siya sabi, takot na siya sumika. Eh ano, ikaw pa ang nasa sabing Vatican, eh sa totoo naman ikaw ang ulong batukan. Ang lakas pa magyabang, akala mo matigas, at siya pa daw manupit, at siya pang matikas. Kunyela, ang alam ko tama, pakitandaan ako mismo magtuturo sa'yo sa tuwirang daan. Upang maintindihan nga lamang ako sa'yo, at hindi mo kayang maibase ang nasulat ko. Pinoy estilo ang modo na handang makipagdigmaan sa mga kalaban na sa kultura'y napag-iwanan. Ay lalapat at pakinggan mong mabuti, na ang talento ko ay sintalim ng 29. At hindi kayang harangin kahit gaano kakahusay. Ilulubog kita sa sinasabi mo na hukay. Ay puro ka lang hangin at puro ka salita. Ang dami mong dala, wala ka pang nagagawa. Ako ang magtuturo sa'yo ng tamang leksyon. Tatawagin mo kung ano sa'king ginawang misyon. Saka ka magyabang sa akin pagtapos ka na, at nalagpasan pagsumuko saka ka magsaya. Pinoy estilo ang kumpulan ko at hindi kayang hamakin. Sumukan mo'y